mga ka-everything, samahan niyo po ako, kakain po tayo ng pagkain na galing sa garden at kasamang ginamos. Meron akong naduskubrehan sa ginamos. Good morning, Philippines! Oh, ang sarap ng ulam natin, nakita nyo naman, di ba? String beans, galing sa garden, at saka yung ginamos. Ang amoy ng ginamos, ay, grabe. Kain tayo, guys. Sarap ng natin ba? Sarap, oy, grabe. Ano to? Hala, ano to? Anong klaseng isda ito? Ay, nako talaga. Bayawak to. May nakalagay dito na something. Kakaibang isda. Itapon natin. Ang kakaibang isda, oh. Yung maliit na parang butiti. Ay, nako. So, anyway, kain tayo, guys. Sarap. Parang hindi ko nagustuhan na yung ginamos. May nakita ako sa kakaiba. Yung utak ko parang gusto ko nang masuka. Sayang. Kasi ako guys, kakain ako nito. Mga kahit anik-anik, kakain ako. Kaso, kapag meron ako makita something, yung utak ko naglalaro. So, anong gagawin ko ngayon? Masarap pa naman siya. Kainin natin, sayang. Yung juice lang naman yung inano ko. Magluto ako ng iba. Nakakastad. Balikan ko kayo, guys, kasi ayaw kong isuka yung kinain ko. Kasi sayang naman ito. So ngayon, babalikan ko kayo. Meron akong bagoong. Yun na lang. Kasi naano talaga yung utak ko. Nagmana ako sa mama ko. Nagmana ako sa kanya na ganun. Yung parang, gustong-gusto mo na yun suddenly, yung ano mo ganun na. So, bago natin hintayin na mag-ganon, kuha tayo ng bagoong. So, yun guys. So, nag-change tayo ng, bagoong. Kasi nga, ito talagang bagoong nakamayan, salted bagoong nakamayan. Ang ano niya, ang bango, yung iba yung amoy, yung parang ang sarap-sarap na parang gusto mo nang kumain ng maraming rice, yun siya. So, nilagyan ko din siya ng suka. Ito natin, ha. Sarap. Merong kamatis, guys. Sarap talaga. Ito talaga, sarap. Pasensya na kayo, guys, ha. Huwag kayong ma-insulto, ha. Yung mga kumakain ng ginamos. Kumakain ako ng ginamos. Hala akong pili. Masarap nga yan sa saging. Kaso, kapag may makita ako na something, kakain pa naman ako. Pero ngayon, dahil meron akong nakitang something, nakakaibang yun, isda ba yun, sa yun. So, yung utak ko, naglalaro na kasi, yung parang, nawa na.
Wala na, nagmana talaga ko sa mama ko kasi yung talagang kabuhi ko, ah. Naalala ko noon ba, nag-ASMR ako. Nakikita nyo naman sa reels ko, di ba, nag-upload ako lately ng mga ASMR. Mga old videos ko yon. Kinuha ko. Walang usap-usap. Hindi ka magsasalita. Usap lang. Usap kung sa Bisaya. Gumagamit ako noon ng mic. Para marinig ninyo yung nguya ko. Kaya tinatawag siya ng ASMR. Sikat na sikat yung ASMR. Until now, ano pa yan siya sa YouTube, pero sumikat yung mukbang. Pero yung ASMR noon, nung kasagsaga ng ASMR time, sikat na sikat yan. Ang mukbang, andyan pa rin. Hindi naglulubad. Yun guys. Mukbang pa rin, uso pa rin kahit saan. Yung mukbang na yun is hindi pa yun uso sa Pinas. Wala pang usong mukbang. Nag-start na akong magmukbang. And then, alam nyo naman, ang mahal. Every time na magmukbang ka, bili ka nito, bili ka niyan. Ah, si Tami, support ng support. Ang mahal, sabi ko, stop na tayo nin. Sabi ko, stop na tayong mukbang. So, balik ako daily vlogging. Always man yung daily vlogging. Sinabay ko lang yung mukbang. And then, sumikat yung mukbang. Sa Pilipinas. Ang dami nang nagmumukbang. Grabe. Nung time na yon, ang mukbang, nag-start ng mukbang is ang nakita kong una is si Mami Tang sa YouTube. Kaya nag-start din akong magmukbang dahil sa kanya. Yung kasagsagan talagang bagong mukbang na yon, talagang nag-start agad ako. Then alam niyo naman, nakakapagod pa minsan, mahala. Stop. Parang pag ganun ba, balik-balik. And then, may sumikat na isa. Yun, si Inday Kabkab. Yun yung alam ko, ha. Yun, sabi ko, nagmukbang na ako na time, pero itong si Inday Kabkab sumikat din sa Facebook. Parang sumikat din siya dahil sa mukbang niya. Sabi ko, may pepe yun na pala. Doon. Sinubaybayan ko din siya. And then, yun, yung mukbang sa Pinas. Kahit saan ka nang magpunta, ang lalaki ng mukbang, ang mamahal ng mukbang Pinoy. Lechon mo diha, seafood, di ba? Doon talaga sumikat yung mga ganun. And then, doon din sumikat yung Jollibee International, di ba? Kasi marami ng mukbangers na international sumikat. Dahil sa yung Jollibee, nakilala agad. Buti na lang, may Jollibee dito sa Amerika. Yun. Busog na ako, guys. Yun lang, guys. Anyway, guys, busog na ako, guys. Salamat sa panonood. I fall asleep, guys. And then I woke up crying. Because my dream was, so I went to the Philippines. Okay. So it's my birthday. I went to the Philippines and I carry a food, lechon, pig to kill for the chop for cooking, and everybody is excited, and then the next few hours, everybody is gone. They went to everywhere, like they went to everywhere. They do their own things like that. My aunt, my cousin, my family, everybody.
So I was looking, look. And then the pork that that is not lechon. So they chop it, okay? They put it in a bag. They put it in the side of the house, across the street side. When I walk and go into the house, so the food is everywhere, and it's hot, Philippines so hot. So I said, why you don't put it in the refrigerator? Hello, where you are, like that, where you guys are. No one answering, and then they don't have a refrigerator. So I went to my uncle. Because they're over there. Oh my god! I said, why you put that? They're just laughing at me like I'm just an idiot. They don't really care. It's my birthday. So like, well, I just get home to celebrate my birthday, and then I start crying. I do like this. You guys doesn't care. Hey, it's my birthday. I cry, and then I woke up crying. It's like, it's stupid. It's like they don't really care. In your dream, though, not reality. Don't confuse the two. So I my eyes is watering like from crying in my dream, like so watering. And then I woke up like this. Where's my husband? The house is so quiet. Oh, I need to do apple picking. That's You what, can do apple picking in the Philippines. over here, hon, when I wake up. Oh. I'm talking story from baby. Tignan yung position niya, guys.